kita nyo po kot adag tatakaw ti daludal dito amay. Ito kita nyo ti talaga ugali ti Ilocano. Nay. Hoy! Apigal ala kayo ti daludal. Apay pakadayo kanya kaw. Apay, gan ano kayo? Hindi yung may kataya ugali yung Ilocano ah. Oy! Thank you. Okay. Guys ata yun eh. What's up guys, for today's video mangunguha tayo ng suso. Kasama natin Kander Jackie, Kander Kulot, Kander Paul, Kander Arnold, Kander Victor, Kander Kevin, Kander Fox, Kander Brian guys. Magsha-shoutout muna tayo. Patay. Rasa? Kasitan lang ka. Tidak gurong. Kastani ko na natin. Ludog-ludog ng kayo. Cheat sa mo ti paribit. Rasa ko na. Ayan, magsha-shoutout muna tayo mga hunter. Shoutout po kay Jared James, Virgio 21, Merlita Marasigan, Jordan Dangrawan, Christian Surlutan, Chris Canlas, Jomar Sarata. Abad badda ka lang. Jomar Sarata. Survival skill. Sabina Derecho. Medencio Alinan mga hunter. Medencio. Christian TV, Felix Benosa, Carlo Magno de los Reyes at saka kay Ate Ana. Shoutout po sa inyong lahat mga hunter. Stay tuned. Shoutout kay Seoul Pro ng Walang butas ng kuray mga hunter. Saus. Warna alam eh. Bulan-bulan na guys. Narayan ka bulan-bulan na. Tawagan mo sa ito dyan. Ha? Wala to na ito. Hindi. Ang tabakatawag na naman. O susubukan ni Kander Jackie na diligan kung madali. Kung hindi madali, yun yung pagkukuha natin. Yung liting Master ng kuray. mga ka-hunter. Hindi pa tayo nag-intro mga ka-hunter. Testing lang pala, testing. Adun sa mo tabo na. Ado tadang kulo. Da. Aji digani ko nga. Dapat tani sirok ata ni nang matik makita nga nalaing. Dadta ko lang tawan, trabaho. Ha? Nagtitipon dasaw. Ang ganda doon yung tabo. Yan o, butas. Natingin ang ating mga kasama. Da, ata. Kanter bossing. Ay, ayun pa oh. Dapat dyan eh.
Arnold. Shout. Ati man eh. Jackie, salang. Wait, testingan. Ha? Dito yung siguro. Narabaw. Muna lang, ate pa lang. Oo. Testing lang. Testing lang sa kalam. Ang tiyab abot na imas. Jenny, dapat Jenny abo ni. Ha? Rumor dre. Bigyan sama. Nabitin. May sama. Tara, naunog. Ini pa yan. Counter. Kasano tayo masibsibukan na kita na sirok. Claudine. Tiramot. Isa yung balde, subok lang mga subok lang. Ni nagdakkel atak, tawa mo siya? Ito just po. Ha? Magandang paliwang ito asya. Ano rumaray. Rumaray. Kita mo parwar. Ating. Sos? Ay baling lang sa agugbog tamo. Ni. Margara dugot no. Tali ba ba? Ba jay. Tali. Ano? Ni. Awa na di mayo mo na din eh. Tatatira ta pambisa ah. Bastos ka. Bisa upangin sa bunga. Kita jay. Dun sa abo na to eh. Eh datat. Ito, natingin kami ng butas ni Canter Kevin tsaka ni Canter Francis. Yung iba andon, nagdidilig mga Canter. Uy, nagkalidan sa Najamba! Najamba! Halika dito. Ayun o. Gamarong dre. Kamaro. Gamarong ng daktal dyan eh. Ajay, di pina. Kaya mo hindi. Kinukuha ni Canter. Ate mo gamaraw. Ay. Maya, lala. Ni. Gamaraw man. Ang arasa. Oo. Saan talaga na talaga. Oy talaga. Ay. Oh, umakyat. Uy. Dako mo. One down. Oh. Tol. Ito ni dire. Sugar road. Pero bang ko Madda kagut toy. Oh, nagtatap na si Canter kulot. Ang lalaki ng butas dito oh. Natrap na din dito oh. Dalawa na yung natrap niya. pagkat nito. Ito guys. Meron tayong butas na nakita. Ito. Trap natin. Ganito lang. Takpal lang natin dito. Oy, sa may gilid. Tapos to, dapat meron kang paglalagyan dito para hindi na ito guys. No, lalagyan natin ng ganun. Wala tong kawala pag lalabas mamaya. Ito guys, oh. Ganito lang. Ito. Okay. Ganyan lang. Pag lalabas yan mamaya mga kanter, talagang hindi yan makakawala. Tara, dito sa kabila. Tara pa dito. Sikirang pa. Arnold! Pupukaw. Bukan di jaga ata ke baldi lang di pek pa. Stan. May datan. Kaning. Oh. Kan kaning. Wala ka lang na itik.
Tayo sa tuwin naman, tayo gumatang sardina tayo. Miki ko na. Jay, di tayo, mga yan. Di ba natin? Tekpido as din. May may tibyo. Suso. Joy, gan. Ajay nakata daw. Maita ni. Wakol. Datan. Yung madagi baso tayo. Kaliente sa. Oo, agad tayo sa pagtuloy. Tugunag. Hindi pa mamutibahan. Namatagay taging natin. Kanya bro, miski ito lagi. Tunggu natin taging natin. Pilik ka may dre. Agdadadadaraw mo. Walang baso guys. Damay sa baso tete, connectan yun ano. Exact na lang ako na kasi hindi ko nabili ko po makalaga may ko. May amin eh. Merenda. Baso. Dabaso na yun. May remedyo. Kasi yung bulong. Tatan eh. Katong taligasin namin. Hindi pala kayo nagigalon na kayo naman ko. Talagang mel-mel. Ni? Oh, bay. Karang kadagdagan ka pa ng ilam lamang di ko na umali. Tagal ato sung Kamandre. Ngun, tegal. Tegala ta sa tegwa ag sanga. umang mo na eh. Na? Gasot ito. No mo daw kayo. Lambo mangot, sila tayo extra Diyos yun. Iya masay. Jadi mogo-mogo. Mogo. Nata de coco ko na. Nata de coco. Ng mga lasita. May kuha. May kuha guys oh. Lagi oh. Kita ni. Ano ba yan? Ay, Laki, uson. Ang laki oh. Mud lobster. Mga kanter. Lagi. Ang laki. Ito guys oh. Oh. Lagi oh. Ito yung trap. Ito yung trap. Oh. Mapula. Ay, sus. Mapula. Oh. Dati pa yung pananta. No? Ayan guys, magpapandaw tayo ngayon. Ang trap namin. Naman, baka naka-speed. Oh. Sama natin, Kander Kulot, ang cameraman. Kander Francis. Kander Paul, mga kanter. Hindi na sumama yung iba. Wala bang manunod dyan? Wala bang manunod dyan? Grabe naman kayo. Manood na kayo, live na. Nag-vlog ka ang isip. Oo. Oo. Wala, di lumabas. Wala dire, wala. Saan nakadalot pa? Sige. Ay nako, wala pa kaming nakuha. Kung may tepe lang. No? Wow. Ha? Na, dito nakuha. Dire. Nawara? No. Ito yung trap natin. Hey, dahil yun inahala na eh. Nay. Nay. Ayun. Eto ako, Andre. So guys, nakuha. Wait lang guys. Live na ako, wait lang. Ano ko, stick ba? Okay lang natin. Siya ni, siya lang ko. Ito guys, oh, nanguha. Ikalawang trap. Oh, tataw daw. Ito. Nanguha mga May kanter. hinukay na si Kulot. Ang isang ating nakuha. Pandawan na mga kanter. Ito, binat na ang ating trap. No, nabibin sama. Hindi guys. Wala bang manonood dyan?
Tignan nyo oh, hinuhukay na namin yung malalaking land crab. Crab guys, crab. Ito ay land crab. Laman. Ito guys oh. Nilagay din. Hinuhukay ni Kulot. Ayun! Ganda rin. One down. Naludum. Nalidum? Hmm. One down. Oy! One down mga ka-hunter. May nakuha na tayo isa oh. Oh. Nice one. So ayan mga ka-hunter, hindi tayo nakakuha. Isa yung nakuha natin koray. Magkuha tayo ng daludal. Ang ganda oh. Ito ano to? Yung ugat ng ano? Gabi. Conception mga Ano ba man? Tara, dali. Manguha tayo. Okay. Ito eh. Live ko pa eh. Sasara lang natin mga kanter. Dito tayo kukuha ng daludal. Ilocano na daludal. Tagalog ng gabi. Ito. Kapag walang ulam, daludal lang. Sa kalam, daludal. Ito mga ugat ng aba. Anong Gabi. gabi? Oh, Gabi concept. daming gabi dito. Dito tayo. Ano? Uy. Si Cap Francis. Apo. Yan. Nanguha na. Nanguha na sila. Uy, anong ginagawa mo dyan? Oh, live tayo ngayon. Nagnanakaw ng daludal. Joke lang. Walang nakaw dito. Nagnanakaw. Lalakas-laki magbagal dun. Okay, daludal is the best. Kapag walang makuha, daludal lang sa kalam. Oh, madami ka nang nakuhang daladal. Mahinang nila lang. Lo? Hmm. Kita nyo po adagtatakaw ti daludal dito yung amay. Ito kita nyo ti talaga ugali ti Ilocano. Nay. How? Apigal ala kayo ti daludal. Apin pakadayo kanya kaw. Apay, gan ano kayo? Hindi yung may kataya ugali yung Ilocano ah. Gala kayo daludal nga di pakada. Dapay ko nay natutulungan kayo. Nay. Tulungan kayo nga gala. Di yung gaming nga ibaga tatulungan kayo nga itagala kay latan. Apo kayo. Ti daludal. Ti pakada. Ano ti kasta. Agkwalata, agtubaw. Namatan niya, uti kaya kung saan ubeng. Maya. Nih, dire. May day takis-kisam la. May day ta dire. Monter. Kasto ito pa naghala mga kanter. Ang pagkuha nito, huwag nyong putulin, huwag nyong huwag nyong hilahin na ganyan para tumubo at tumubo pa rin yung mga daludal niya. Kala tayo man ti daludal lang. Apaw dito pa nagpakpakada ti kimbagay. Sinyo ya kimbagay na taday taw. Nagsama mo angkal. Danto lang ulag. Nagsamal. Dadalo-dal na angkal. Gabutom kami na. Gabutaw. Najinay. Positive dalo-dal.
Jay, nakauo mo. Hindi, Jay. Dito na eh. Hindi pala daludal guys. Oh, thumbnail, jumpol. Daludal. Daludal lang sa kalam. Ay, yung mga ninakaw nilang mga daludal mga hunter, oh. Ang dami. Grabe naman kayong magnakaw. Joke lang. Dito pag nanakaw. Taka na thumbnail. Nay lang. Gabay kayo, gabay. Dito ka. Ayan. Okay. Parami yan, oh. Pag nanakaw ng daludal ang title. Joke lang. Joke lang guys, hindi yun pag nanakaw. Okay mga hunter, hindi yun pag nanakaw ng daludal ha. Wild yun. Wild na abang, ang dami. Nagado na. Siguro din, nagbungbong. Ayun na yun hunter eh. Ayaw nyo na. Gabi na. Daludal lamang sa kalam.